Good morning mga ka-travelers! Na-ready na naman po ulit kami ngayon sa panibagong paglalakbay. Galing dito sa Pamplona, Negros Oriental, ang amin naman ngayong tutumbukin ay ang Mandaon Masbate. So magta-travel tayo ng nasa mahigit 500 kilometers ulit. Oh, wag ka maglapit masyado, baka maipit ka nung karusa. Okay. Eh, sami, bye-bye sa inyo tanan. So, alis na tayo. Oras ay magiging alas 9 na. Gagano na naman ang ating charot, mga kachariot. Yan po sa labas to. Lahat. Pa lang. Hindi po nakakarga lahat yan. Eh mga ka-travelers, ready na tayo sa ating pag-alis. Sobrang init. Salamat tayo. Oh, bye-bye. Sige. Let's go! So yan mga ka-travelers, start na po ulit tayo ng ating travel ngayon. Papunta tayo ngayon ng Masbate sa Mandaon, Masbate. At ang ating daan ngayon ay Cebu Province. Tatawid tayo from Tampi papunta ng Bato, Sambungan. Yan. At ang ating itatravel ngayon sa maghapong ito, mahigit 200 na kilometers. Nasa 250 mahigit. Turn part ng Cebu, subukan natin na doon dumaan. Magtatanong tayo kung kumusta yung mga kalsada doon para hindi na tayo dadaan sa Cebu City. Dahil matraffic pa doon, dito tayo dadaan sa mga province. Kaya tara, let's go! Pagdating dito mga kachariot, ginamitan na po natin ang low gear. Mga kachariot, medyo may kabigatan tong ahon na to. Nakita naman natin mga ka-travelers ano, mataas talaga tong ahon na to.
mga travelers ay ano, ang chariot ay 690. Tapos, ang passenger regular ay 120. Ayan na rin. Isang kalahati, 60. Mga senior, 96 ang isa, bali 190 po sila. Total namin sa passenger ay 612. Saka, 690. From Tampi, tapos papunta ng Bato. So yan mga ka-travelers, ang ating ngayon ay dito tayo dadaan sa kaliwa. Pupunta tayong kaliwa. So mga ka-travelers, tayo ngayon ay nagsimula na maglakbay. Kababa lang natin sa Bato. Time check, alauna 9. So mga ka-traveler, bago tayo mag-start ng ating mahaba-habang biyahe, siyempre kain po muna tayo dito sa tabing dagat. At pagkatapos kumain ng tanghalian, lumarga na rin po kami, alas 2 ng hapon. So mga ka-traveler, napakaganda pong dumaan dito sa western part ng Cebu. Mga probinsya po ito, papunta po ng northern part sa Bugo City. Galing po tayo sa south, sa Sambuan. Napakaganda po dito sa mga dinadaanan, dahil ang mga kalikasan at ang mga view ay napakaganda. Napaka peaceful po ng lugar. At magaganda rin po yung mga karsada. So mga ka-travelers, dito nyo makikita yung mga sinaunang simbahan, mga sinaunang gusali. Panahon pa yata ito ng mga Kastila dito sa western part ng Cebu province. Napakagandang mga tanawin. Mga ka-travelers, marami din kaming dinanan dito na mga ahon at mga lusong. Madami naman hindi masyadong matataas pero mahahaba din naman siya. Medyo nasusubukan din dito yung tatag ni chariot natin mga ka-travelers. Pagdating dito sa lugar na ito, makikita nyo kaliwat kanan yung mga signage ng Kawasan Falls.
talaga dito ng mga ano, mga turista tong area na to. So mga ka-travelers, yung daan dito sa western part ng Cebu from Bato Samuan papuntang Bugo City ay halos puro tabing dagat po ang mga dinadaanan natin at napakaganda po ng mga views sa lugar na to. Kaya nakaka-enjoy po dito maglakbay, hindi nakakainit sa gaganda ng mga tanawin. Nabidyuhan ko nga yung isang foreigner. Awasan ko. Nandito din pala yung sikat na Kawasan Falls mga ka-travelers, kaya napakadami dito ng mga kabila na tourist, lodge at saka mga kainan at mga booking para sa Kawasan Falls. At mga ka-travelers, napakaganda din ng mga kalsada sa lugar na ito. Mayroon mga kaunting mga nire-repair, pero overall ay maganda ang kalsada, maganda mga view papunta sa Bugo. Mga travelers, pagdating dito sa bayan ng Batian ay tayo ay pinara kasi bawal daw po ang three wheel sa gitna. Pero siyempre nakiusap lang naman tayo. Dito oh ma'am, mo agi rami padulong Bugo City. Next time aren't ta agi ra kay bawal na to tricycle agi dito. Ay pasensya ma'am kay first time pagit na mo agi ni dire. Sige. So, pero sakto ni pingog Toledo, pingog Bugo, sakto ni ngadalan. Yes, sir. Straight lang. Okay, salamat kayo ha. Nagal, tektor nyo ka. Ah, sige, sige. Salamat kayo ha. Masensya na, wami kayo balo. Thank you. Awal kayo pala nagalayo. Bye. Ito sa tunga. Natin na lang. Awal ko lang. So mga travelers, ganun lang kapag ka merong mga munisipyo na bawal ang tricycle sa gitna tapos di natin alam, ay makiusap naman po tayo kasi hindi naman po tayo nila titiketan ulihin kasi dadaan lang naman tayo, di naman tayo titigil lang matagal. Balloon, bili tayo.
Buwan. Magkala na kala ko. Ano eh. Buntok-buntok na dana. Haba yung ahon eh, no? Taas ng bundok. Basta-basta yung ahon na yun, mga ka-travelers. Muta na ka. Boss, Biapon, muta na ko ba? Layo pa ng patulong sa Toledo nga likuanan? Oo, okay. Muna ni, pagtulido na siya, diretso. Ah, salamat kayo, Sarah. Unang stopover naman natin ngayon. Simula nung tumakbo tayo kaninang alas 2 doon sa may Bato Sambuan. Nandito tayo sa Aloginsan. Papunta na tayo ng Toledo. Ang oras ay alas 6:02. So dire-diretso yung takbo namin. Ngayon lang kami tumigil, magsi-CR. So pagkatapos, diretso na uli. Habulin natin, tingnan natin kung makaabot tayo sa barko Pulang Bato. Kasi alas 12 yung schedule. O tara, let's go! Ayan mga ka-travelers, nandito na po tayo sa May Toledo City. Inabot na po tayo ng gabi. Ang oras po ay nasa alas 7 pasado na po. So abulin natin na makarating tayo ng Bugo City sa gabing ito para tayo ay makahabol sa barko. May nadaanan tayo ng disgrasya dito mga ka-chariot. Isang motorsiklo na sangkot sa disgrasya. So yan guys, nakarating na tayo sa Pulang Bato Port. So yan mga ka-travelers, 10:40 ng gabi. Naabot din po natin dito sa Pulang Bato Port yung barko. At pumili tayo, nagbakasakali tayong makasakay. Balit mga ka-traveler, muntik na tayong hindi makasakay dahilan sa puno na po yung barko. Kailangan nating maghintay na magkaroon pa ng bakante. Name check.
12:59. Hanggang inabot na po kami mga ka-travelers ng mag-aalauna ng madaling araw, dalawa pa po kami na nag-aantay na baka sakaling makasakay. Hanggang inabot na lang po tayo ng Antok. At sa wakas, pagdating po ng mga alas 2 ng madaling araw, nirilisan din po tayo ng tiket. Kaya nakahabol din po tayo sa barko at nakasakay tayo at nagmamadali. Thank you po. Nagmadali kami mga ka-travelers dahil kami na lang po ang hindi pa nakakapasok sa plane. Ay, sumunod na. Ate May, sumunod ka na doon. Ginapaano na, pero pasakay tayo. Yan na lang hinihintay. Okay, mga traveler, nandito tayo sa loob ng port. Ang pamasahe dito ng chariot ay 3,500. Ang tao regular ay 700. For page, 100. Parking fee, 80. Oh, ah. Mga ka-chariot, dito ko lang na ano na pati yung three wheels ay tinitimbang. May timbang din dito. 50 pesos naman ang bayad. Tapos ang terminal fee ay 160 lahat. Saan na natin ito? Tapos na.